Ada nagbiyahan mi nga nagadayo kat ni kaya may malibre ko maiti makan nagsardang kami ti may isa nga kwa naglawang ang pwesto nakikapi kami baset tani agin kita kami matanda kita ni lanlana ti luglugan oresan kami mga gumatang atani tapay libre na nga kwa pagbuyaan at kapkapi dita kada biskuit damdam matatiraan may manda kita tani hintay matagin kikita damdaman ni natoy ni una yan maya ti pinagkapi na hintay managin papag na kita-kitaan tayo mata kung kundi matagitoy lugan nga nakadisplay ta kwa tapno madimat amad law nga kindi kan kapi kan tinapay lang ti dinayo mi ditoy syempre mabibising ka na aw matipakanan nga makita mon kita ni luglugan nagkakangina agin kikita talayit agin kikita tayo latan tapno madida mga kusikusilap dagi kwan agent dito yun kusikusilapan da kami nanong pong pakay nyo dito kung nadamutan na ay agirwar kami kung maitilukan ko namin uray sa amat nagpepeso ata ni nagpurumanis ko dapat tent na may tatang ako pag-iinuman ko naman ang di asawa nga bartigiron adi na tati amo na nga ibagan kaintog ako matabasit ka talaga nga makaparelax magamin dakot si DJ ni nakaparada di kuhan kasi sumakit sa tiyan ko ni nakbitag sir dan sa sumpa di kapingayin painomda ni nagtintas ti siyar dan ay sinutayin sige garudan tani makataktakiyakon